Ayan, big love shout out sa nandito na sa aking live. Nanay Owa, thank you so much. Kay Sis Peli, thank you so much. Kay Sir Bulaw nandito, lagyan ko na ng jacket si Sir Bulaw. Ayan, may moderator na. Yan, big love shout out sa unang viewers ko, Tita Amy, medyo love shout out. Ayan, sakto ka, start ko lang Tita Amy. Ayan, kumusta po ang channel Tita Amy? Lagi pong nakaabang. Ayan. Maraming salamat po, Tita Amy. Ayan. Thank you so much. Ayan, kaka-start ko lang po. Ayan. Huwag po kayo mag-alala. Malaki na pala yung WH mo. Konting ano na lang yan. Lagi po kayong magla-live. Para ano. Halimbawa, sa gabi po, pwede kayong mag-live. Pag ano, pwede rin kayong mag-silent live sa gabi. Ayan nyo po, minsan ipag-play ko po kayo ng ano nyo, gumawa po kayo ng playlist, ano, Tita Amy. Hello, Sir Yulak, mega love shout out. Good afternoon din sa iyo, Sir Yulak. Yan. Tita Amy, unahin na kita, puntahan ko po yung bahay mo, Tita Amy. Sunod ko si Sir Yulak. Yan, big love shout out po sa inyong dalawa. Thank you, thank you. Yan, maraming salamat Tita Amy. Ayan, dito po ako Tita Amy, ang pagala sa bundok ng ano ba to? Tama ba? Basa ko? Ayan, basta nandito na po ako sa video mo, Tita Amy. Ayan, Sir Yulak, mega love shout out. Ayan, thank you so much, Sir Yulak. Medyo naaga yata kayo ngayon. Druba, mega love shout out. Thank you for coming, my friend. Ayan, playing na po ang iyong video, Tita Amy. Yan, 16 minutes and 52 seconds ang iyong video. Yan, welcome po, welcome. Yan, Sir Yulak, hindi pa nga pala kita na-add sa FB guys, sa Messenger kagabi. Sinend sa akin ni Sis G, hindi niya mamaya add kita. Nakalimutan ko kagabi kasi maaga ako nakatulog after ng live ko. I-add kita mamaya sa Sir Yulak ha. Yan, mega love shout out sa 4 million people in the house. Thank you sa inyo. Yan, mega love shout out sa lahat. Yan, Tita Amy, playing pa rin ang iyong video. Yan. Yan, nag-iba ako ng pwesto at medyo madilim kahapon. Yan, kumusta po ba ang maghapon ng lahat? Yan, ipinanga natin to si Lidoba. Yan. Yan guys, dikitan nyo yan si, masipag yan. Tuwing may live ako lagi yan nandyan. Truba, you're welcome. Yan, thank you so much for coming. Thank you so much for coming to my live stream.
Ayan, playing pa rin po ang video ni Tita Amy. Ayan, i-start ko lang, kaya medyo ano pa, pinatutuyo ko pa yung buhok ko. Ayan, mega love shout out sa lahat. Yulak, kasimsiman, dikit na po, bakas din po. Ayan, sabi ni Tita Amy, Sir Yulak, dikit na daw po siya. Ayan, maraming salamat Tita Amy sa walang sawang pag-abang mo ng aking live. Thank you so much. Ayan, naka-live pa si Siski sa ngayon. Siski, pasensya ka na, hindi na nakasupport ako sa iyo kanina, konting-konti lang dahil pa-start na rin ang aking live. Wala pong anuman, Tita Amy. Ayan, 3 minutes and 22 seconds, Tita Amy, na naka-play ang iyong video. Ayan, sa silent viewers kung nandyan, thank you so much. Ayan, Tita Amy, dikitan mo yung ating ano. Hi, Jan Paul Kaya. May galap shout out. Ayan. Aba, mukhang kabikulano ko pa at kababayan ko pa yata ito si Jan Paul. Ayan, magkababayan ba kitang dalawa? Kasi, pag sinabing manay, ay, Bicol din yan. Ayan, maraming salamat Jan Paul sa pagbisita mo sa aking live. Ayan, sunod ko kayong dalawa ni Sir Yulak dito sa aking bisitahin ng bahay nyo. Tapusin ko lang yung video ni Tita Amy. Yulak, dikit na po, sabi ni Tita Amy. Alam ko, dikit na rin. Ayan si Jan Paul, dikitan mo rin yan, Tita Amy. Bagong akyat lang siya sa aking live. Ayan. Ayan, Jan Paul, maraming salamat sa pagsilip mo sa aking live. Thank you so much. Puntahan ko yung bahay mo, tatapusin ko lang itong ni Tita Amy. Ayan, 4 minutes and 47 seconds, Tita Amy. Medyo mahaba-haba yung video mo. Ayan. 16 minutes. At nag-iingay na naman ang aking alaga. Teka, wait lang, saglit lang. Ayan. Ayan. Thank you. Ayan, sabit natin si Jan Paul. Repress natin kay Dubai. Ayan, Tita Amy, playing pa rin ang iyong video. Ayan, Sir Yulak, puntahan ko yung bahay mo. Dito ako sa isang phone. Habang playing ang video ni Tita Amy. Patamsak po, Manay Bicolana. Yan, si Lola. Okay, sige. Ayan, Sulit Mix TV. Thank you so much. Ayan. Sunod kita dito, Sir Sulit.
Unahin ko si Sir, si Sir Yula kasi nauna siyang dumating kaysa kay John Paul. Ayan. One day ago, Sir Yulak, lakas ng ulan, alas 12 ng tanghali. Ayan, Sir Yulak, nandito ako sa inyong bahay. Maraming salamat sa pagsilip ninyo sa aking live. Ayan. 4 minutes and 21 seconds si Sir Yulak. Tita Amy, 7 minutes and 43 seconds, 16 minutes ang iyong video. Medyo mahaba-haba. Yan guys, pasuyo naman sa ating nakapin kay Sir Jampol. Ayan. Pupuntahan ko yung bahay mo, Jampol, ha? Wait ka lang dyan. Ayan, Tita Amy, playing pa rin ang iyong video. Sir Yulak, ikaw naman dito sa isa. Ayan, thank you so much sa iyong pagsilip sa aking live. Yan, mega love shout out sa 5 million people in the house. Thank you so much sa silent viewers kung nandyan. Ayan, Sir Sulit. Stay put ka lang muna dyan, ay susunod kita dito sa Kayong dalawa ni pagsasabayin ko. Organic lang po ako. Ayan. Okay, salamat Jampol. Maraming salamat. Ayan, Sir Yulak, playing pa rin ang iyong video. 1 minute and 23 seconds na naka-play. Sulit mix, dikit na po, bakas din po, sabi ni Tita Amy. Ayan. Sir Sulit, bahala na po kayo magsukli sa mga dumikit po sa inyo. Ayan. Ayan, Chan Paul, susunod kita dito ha. Bibisitahin ko yung bahay mo after nitong video ni Tita Amy at saka ni Sir Yulak. Yulak, salamat po, idol. Hi Yen, mag-love shoutout Yen. Salamat Yen sa patusok Yen. Thank you so much. Wala pong anuman, Sir Yulak. Thank you so much din sa pag-stay uli sa aking live. Ayan, playing pa rin ang iyong video. Tita Amy, playing pa rin. Medyo mahaba-haba ang video niya. Kasi 16 minutes and 52 seconds. Ayan, mukhang nagpapagawa ata ng bahay si Sir Yula. Sabi na ba ako, my team organic ako dyan. Ayan. Thank you so much, John Paul. Ayan, mega love shout out ni. Maraming salamat po sa patamsak ni. Ayan, sunod ko kayo dito ha. Natapos ko lang tong nauna. Nakatulog ako kanina after ng live ni Sis G. On Viral TV, mega love shout out. Thank you so much. On Viral TV. Yan, wait lang ha. Pang 9 na tusok. Mami Tess, maraming salamat po. Yan, mega love shout out po. Sis Owa, sabi ni Mami Tess. Ayan, Nanay Owa, nandiyan na po pala kayo. Mega love shout out po, Nanay Owa. Yan, thank you so much, Nanay Owa, sa iyong pagsilip sa aking live. Ayan, Tita Amy. 11 minutes and 23 seconds. Konti-konti na lang, Tita Amy. Ayan, medyo mahaba ang iyong video. Ayan, 20 wheels, mega love shout out. Ayan, Sir Yulak, patapos na po ang iyong video. Ayan, maraming salamat, Sir Yulak. Pang 14 thumbs up, Sir Yulak. Thank you so much. Ayan. Sunod ko si John Paul. Ayan, i-refresh naman natin si sino ba nga sumunod kay John Paul? Wait lang. Si pala, si Sulit Mix TV. Ayan, bigyan ko jacket si On Viral TV.
Ayan, may moderator ka na. Thank you so much for coming on viral. Ayan. Ayan, Sir Sulit Mix TV. Dito ako sa iyong bahay. Nasaan na yung binaba mong mansyon? Ayun. Ayan, 18 seconds. Ay, 18 minutes in 7 seconds. Ano, Sir Sulit? Ang iyong video, yan. Ayan, Tita Emmy, may galap shout out from Yen. Ayan, si Dudes. Ayan, si Dudes, may galap shout out sa'yo. Wait lang. Ang bilis, wait lang. Ayan, Tita Emmy, dana po ang video mo. Ayan. Ayan po. Ayan, ano pang 5 thumbs up, Tita Emmy. Hindi na po ako magko-comment, Tita Emmy, ha? Ayan, maraming salamat. Teka. Ayan, dikit-dikit lang po muna yun nandyan sa baba. Kaninong alagad tong si Dudes? Para madyakitan natin. Guys, kaninong alagad to? Eh, wala pong ano man, Tita Emmy. Mami Tess, maraming salamat sa mga nandyan na po. Ayan, dikit-dikit lang po muna kayo dyan sa baba. Lahat po kayo ipi-play ko. Ayan, i-refresh naman natin si Sulit Mix TV. Diyan, Paul, pupuntahan ko yung bahay mo. Nasaan na yung mansyon mo, Jampol? Ayun. Ayan, up ka up. Premiere pala to. Ayan, thumbs up sa'yo. Ano, pang 73 thumbs up. Itong kay Lola, ano ba to? Lola Las Cochera ba to? Thank you so much, Jampol. Ayan. 1 banana for you dito, Jampol, sa binaba mong bahay. Maraming salamat sa'yo. Ayan. Sir Sulit, ayan, playing na po ang iyong video. Ayan, naka-play na po dito sa isa. Yan, pasuyo naman guys sa ating nakapin. Yan, may galap shoutout po, Tita Tati. Thank you so much. Yan. Yan, mamaya ko silipin yung bahay mo, Yan. Ayan, Nanay Owa, nandito po ako sa inyong bahay. Isunod ko si Mami Tess. Yan, may galap shoutout po, Tita Tati. Yan, dikit-dikit muna kayo dyan sa baba. Lahat kayo sisilipin ko. Nanay O. Yan, go to channel na lang kita, Nanay Owa. Mabilis yung hindi ko nasusundan. Di lang sana ako pumasok. Ayan, pasensya na kaya nagtanong ako kaninong alagad si Dudes. Kasi wala siyang wala naman po masama kung sasabihin niyo po kung kaninong alagad. Kasi jajakitan ko po kayo. Yan. Ayan, may galap shoutout, Sir Arthur. Ayan, may moderator ka na. Huwag po magagalit. Love-love lang po tayo dito sa ating live. Pag hindi po agad nagjakitan, kaya pag nagtanong ako, pwede naman po tayo sumagot ng maayos, di ba?
Kasi minsan kasi syempre pagka ninja lang, pagka alagad lang, hindi ko talaga inaano, lalo pag ibang lahi, hindi ko talaga ano, kaya nagtatanong ako. Lahat po kayo dito welcome sa aking live. Ayan, naniawan na dito po ako sa iyong ano. Kain tayo, tutong ng rice, napanood ko na po ito, Nanay Owa. Dito naman ako sa Bicol Express, Nanay Owa. Ayan, may harang pa po. Ibrahim, big love shout out. Oh, si Ibrahim, kaninong ano? Ayan, Sir Arthur, happy birthday daw, sabi ni Ma'am Yen. Sige po, bye-bye. Ayan, Ibrahim, Miguel love shout out. Thank you so much for coming. Ayan, may moderator na. Ayan. Thank you so much sa ano, Nanay Owa. Playing pa rin po ang iyong video. Ayan. Ayan, Sir Arthur. Belated happy birthday, Sir Arthur. Ayan, Sir Sulit. Playing pa rin ang iyong video. Medyo mahaba-haba. 18 seconds. Ayan. Kinanay Owa naman. 14 seconds and 1 minute, mahahaba ang iyong mga video, kaya medyo matagal-tagal tayo. Ayan. Bakit ba ang init? O talagang mainit? Aray. On Viral TV, Miguel love shout out. Thank you so much sa pag-stay sa aking live. Ayan. Mike Lagalag, maraming salamat. Yan, maraming salamat sa iyo. Mega love shout out din sa iyo, Mike Lagalag. Ayan. Ayan, Mami Tess. I-request ko naman natin si ano, sabit natin si Mami Tess. Ayan. Guys, pasuyo na kay Mami Tess habang hindi ko pa napupuntahan yung kanyang bahay kasi medyo mahahaba ang kanilang mga video. Ayan, isang 14 seconds at isang 18 minutes, isang 14 minutes pala at saka isang 18 minutes. Dadalawa lang ang ating pang-play kaya pasensya na. Medyo intay-intay tayo ng konti. Ayan, thank you Sir Mike. Ayan, sasabit natin yan mamaya. Stay put lang kayo, sulod kita dyan. Ayan, pasuyo guys kay Mami Tess. Ayan, bigyan lang shout out sa lahat. Ipasok mo lang muna doon. Yan naman, paano ko kasi kasuhin yan? Pag umiyak dito yan, hindi yan pwedeng ano. Ayan, Jason Vlog, maraming salamat. Mega love shout out sa iyo. Ayan, Tess Pineda, dan po, sabi ni Dudes. Ayan, pasensya na ha. Kung hindi ako nakapag-jacket kanina, pasensya na agad. Ay, hindi ako na agad nakapag-jacket kanina. Pasensya na kasi bago kasi ako nagbibigay ng jacket, tinitingnan ko muna yung channel ha. Ayan, Nanay Owa, 20 minutes, 47 seconds pala na nakaplay ang iyong video. Ayan, thank you so much. Sir Mike, ayan, maraming salamat sa pag-stay sa aking live. At kay Sir Sulit naman, ayan, wala na yata si Sir Sulit. Ayan, Mami Tess, mega love shout out from Tita Tati. Yan, sobrang napakainit talaga. Yan. Hi, Sis Jack. Nag-love shout out.
Yan, maraming salamat. Ayan, Nanay Owa, stay put ka lang muna dyan. Naka-play pa ang iyong video. Yan, maraming salamat Sis Jackie. Good afternoon din sa'yo. Ayan, 9 minutes and 52 seconds ang video ni Sir Sulit. Ayan, Sir Sulit, nandyan ka pa. Playing pa rin ang iyong video. Ayan, malapit na matapos Nanay Owa. Tispineda, may galap shout out from Nanay Owa. Tispineda, 3 short video po, thumbs up, sabi ni Tita Amy. Ayan, Mami Tess. Oops, excuse me. Yan, On Viral TV, Miguelab shoutout ulit. Tess Pineda, Dan, sabi ni On Viral. Mami Tess and Ma'am Astrid, Miguelab shoutout. Tita Eme o TW, sabi ni Tita, ay ni Nanay Owa. Ayan, Sulit Mix TV. Patapos na ang iyong video. Sa 18 minutes and 7 seconds. Ayan, pang 22 thumbs up sa'yo. Ayan, maraming salamat, Sulit Mix TV. Ayan, comment lang po yung pag may nakaligtaan ako na hindi natin comment lang. Mami Tess, dito na po ako sa bahay mo. Ayan, Mi, nandito po ako. Mag-almusal po tayo. Ayan, playing na po, Mi. Ayan, Nanay Owa, malapit na rin matapos ang iyong video. 11 minutes and 44 seconds na naka-play. Konti na lang, matatapos na. Ayan. Madam Jackie, may galap shout out po from Mike Lagalag. Yan, pasuyo guys sa ating kaninong alagad tong si Saim. Ayan, Nanay Owa, papatapos na po ang iyong video, yan. Nanay Owa, pang 48 thumbs up. Ayan, maraming salamat. Ayan, Mami Tess, tapos na po ang iyong video. Ayan, refresh naman natin si May, pag-play kita ulit mamaya ng video mo, Mi, ha? Ayan, kay Sir Mike naman tayo. Ayan, Nanay Owa, maraming salamat po. Tapos na po ang iyong video. Medyo mainit yata. Pinagpapawisan si Bicolana. Aba. Yan, nasaan na ba ako? Naligaw na ako. Teka lang. Yan, On Viral, Mike Lagalag. Ayan.
Ayan, sis Jackie. Puntahan ko yung bahay mo, sis. Go to channel na lang kita. Ayan, Sir Mike. Dito ka sa isang video, ay sa isang phone ko. Puntahan ko yung bahay mo. Sis Jack, hanap na lang ako dito ng dito na lang ako sa back to school. Na-watch ko na yung isa. Ayan, may harang pa, sis Jack. Ayan, Sir Mike, dito ako sa bahay mo. Ayan, short video lang pala to, Sir Mike. Ayan, sa water pump. Ayan, may shout out sa 11 million in the house. Ayan, maraming salamat sa lahat ng nandyan sa aking live, sa aking mga... Ayan, Sis D, thank you so much. Ayan, Sir Mike. Pang 17 thumbs up para sa iyo, Sir Mike. Ayan, guys, palablab naman kay Sir Mike. Ayan, done ako sa iyo, Sir Mike. Ayan, Mami Tess, pag-play po kita ulit mamaya. Ayan, on Viral TV, nandito ako sa iyong mansyon. Puntahan ko yung bahay mo. Ayan, 90. Saan ba tayo nagkita kanina? Parang sa... Kay nanay, di ko alam kung kay nanay o saan ba tayo nagkita kanina? Ayan, dito ako sa... Ano ba to? Dito ako sa video mo, yung nasa naiya. Ayan, on viral, ayan. Playing na. Sa naiya screening, officer. Ayan, thank you so much sa On Viral TV. May kalab shoutout sa iyo. Ayan, Sir Jack, playing na yung video. Ayan. Welcome, Sis Jackie. Thank you so much sa pag-stay mo sa aking live. Ayan, maraming salamat. Mami Tess, pag-play kita ulit mamaya. Sis G, may kalab shoutout. Tita Amy, maraming salamat po sa pag-stay. Ayan. Ayan, pasuyo sis, sa mga hindi pa nakadikit kay Mami, sa mga hindi pa nakabisita sa bahay ni Mami Tess, ayan, nagbaba po siya ng bahay. Ayan, salamat daw po Tita Amy from On Viral TV. Ayan, Sir Motivational, may galab shout out. Sir Motmot, may galab shout out sa iyo. Ayan, Tita Tati, sunod po kita dito kay kay Sis Jackie. Sir Motmot, may galab shout out sa iyo, late kaya ta ngayon Bakit late ka ngayon? Anong meron? Napakainit talaga. Cheers Vlog, nagalap shout out. Ayan, On Viral TV. Ayan, tapos na yung video. Pang 24 thumbs up sa'yo. Thank you so much. Ayan, Tita Tati, dito po ako sa iyong bahay. Si Jackie, kani Cheros Vlog. Ayan, Tita Tati, dito hanap po ako dito ng busy nagluluto lang. Okay lang, Tita Tati, okay lang po. Thanks, Matt, sa support sa LS ni JMB. Ayan, sis, pasensya ka na, sis. Kakapurit na oras yung na-support ko sa'yo kasi nag-abot yung oras natin. Pasensya ka na, bawi ako sa isang live mo pag 1 PM. Yung kasi free kasi ako pag mga ganong oras. Ayan, Tita Tati, dito po ako sa dancing fountain mo. Na-watch ko na yung iba. Ayan, dito naman ako sa, sa dancing fountain. Ayan, playing na po, Tita Tati. Ayan, Sis Jack, playing pa rin ang iyong video. Ayan, maraming salamat. Sir Motmot, ayan, Sir Motmot, magpatawa ka nga. On TV, On Viral TV, ayan, thank you so much sa pag-stay mo sa aking live. Ayan, maraming salamat. Magbaba ka ng mansyon mo at i-sabit natin.
Sino pa ba hindi ko nasabit? Ayan. Ayan, i-refresh naman natin si Sir Lagalag. Ayan, magbaba kayo ng bahay para maipin naman natin. Guys, sino pa ba hindi nakasuyo, sorry. Guys, sino pa ba hindi nakadikit dyan kay Sir Mike? Pasuyo na para mai-refresh ko si maipalit natin si si on viral. Ayan, tapos na yung kay Tita Tati. Ano lang pala yung short video. Tita Tati, pag-play pa kita ng isa kasi medyo lang pala yon, short video lang pala yon. Yan, dito na lang ako Tita Tati sa Beautiful Flowers. Ayan. Wow, nakalimutan ko kung sino natawag sa akin. Yan. Mot-mot, ayan, yan na lang itatawag ko sa iyo mula ngayon ha. Nahirapan ako doon sa motivation mo ha. Sir Mot-mot, ayan na lang itatawag ko sa iyo. Ayan sis Chat, full watch na ang iyong video. Ayan, pang 134 thumbs up sis Chat. Yan, maraming salamat. Ayan. Natin si refresh naman natin si on viral. Ayan. Ayan guys, dito naman tayo kay on viral TV. Pasuyo naman ako guys, palablab naman sa kanya. Medyo maliit pa yung bahay niya guys. Pasuyo naman, tulungan natin siya na umikot ng konti ang kanyang mansyon. Yung iBag ko, mga galit na. Ayan, sobrang init. Mike Dan, sabi ni Mami Tess. Ayan, Sir Yulak, maraming salamat. Nakabisita ko na yung bahay mo. Ayan, Sir Motmot, isasabit ko yung mansyon mong binaba. Stay put ka lang dyan ha. Puntahan ko rin yung bahay mo maya-maya. Ihuli ko na kayo ni Sis Shane, si Sis Gina. Yan, thank you so much, Sir Mike. Dan Jackie, sabi ni On Viral TV. Mut-mut, not mut-mut, mutia. Rico, wala kang magagawa. Yun ang itatawag ko sa iyo mula ngayon. Wala kang magagawa. Yan, Sis G-Sharp, maraming salamat. Ayan. Pinapaalam ko lang po sa lahat na may bagong pangalan si Motivational. Huwag na host, unahin mo sila host. Okay, oo, yun nga, ihuli kita. Pinapaalam ko lang sa lahat ng mga kaibigan na ni Sir Motivational. Ang bagong pangalan niya ngayon, si Motmot. Good evening po, Ma'am G-Chef Channel. Ayan, big love shoutout, sabi ni Sir Yulak. Dandikit with Kalembang sa nakapin. Ayan. On Viral TV, bahala ka nang magsukli sa mga dumikit sa iyo ha. Please, pakibalikan sila ha. Nadinig mo po yon, motivational. Wala ka nang magagawa. Wala na talaga siya magagawa. Ang pangalan niya ngayon, Motmot. Pinahihirapan niya tayo sa sa pangalan niya kay haba-haba. Wala siya magagawa ngayon. Pag narinig ninyong Motmot, siya yon. Ayan. Ayan, bait ni Sir Moti. Uy, mabait nga yan, Sis G-Shop. Ayusin ko lang yung electric fan ko. Ayan, hindi naman siguro maingay. Sobrang init. Ayan, kaya nga pinalitan ko yung pangalan niya kasi napakabait niya. Nahihirapan akong bigkasin kaya pinalitan ko yung niya. Ayan, tapos na pala. Tapos na pala ulit yung video mo, Tita Tati. Pangalawang play ko po sa inyo. Ayan, sunod ko naman si sunod ko na dito si Sir Motmot. Nandyan ka pa? Ay, nandyan pa. Pag nabasa ko, Motmot, natawa ako.
O, di ba? Happy ka din sa bagong pangalan mo? Ayan, On Viral TV. Ayan, pasuyo guys, sa mga hindi pa nakadikit sa ating nakapin. On Viral TV, sa mga dumikit sa'yo, bahala ka na magsukli sa kanila ha. Nababasa mo naman, nagko-comment sila dyan, nakadikit na siya sa'yo. Ikaw na bahalang magsukli sa kanila, please. Huwag natin hayaan na hindi natin masuklian ang mga taong dumikit sa atin, ha? Halagaan natin yung effort ng bawat isa, yung pagtsatsaga nila na pumila, pagtsatsaga nila na para lang makadikit. Ayan. Ayun, mot-mot, sabi ni Sis Yen. Natatawa ko ngayon. Miss Yen, may bagong pangalan siya. Wala na siyang magagawa kundi tanggapin yung pangalan na yun. Ayan, Ma'am Jackie, may kalab shout out, sabi ni JMB. JMB na, sabi ni Mami Tess. Ano sabi? Yun na lang kulang, inalis pa. Alin ba ang inalis? Ayan. Sis G, puntahan ko yung bahay mo. Tawa tuloy ako sa'yo. Sir Mot-Mot. Ayan, sis G-Shop, dito ako sa iyong, sa iyong G-Shop channel. Ayan, hanap na lang ako dito, sis G, nang ipi-play ko. Ayan, dito na lang ako, sis G, sa night time on wide. Ayan, kasi hindi ko pa ito na-play. Ayan. Sir Muti, ha ha ha. Aray ko. Ayan, may harang sis K. Tapusin natin yung harang. May harang yung video mo. Ayan, thank you so much sa 9 million in the house. Ayan. Ayan, baba kayo ng bahay. At i-refresh naman natin. Medyo umikot na rin na kahit papano si Unbayran. Sir Mot-Mot, nasaan na yung alam ko nagbaba ka ng mansion, hanapin ko, teka. Isabit ko, Sir Mot-Mot, yung mansion mo. Wait lang. Kabilis, Sir Mot-Mot, ibaba mo na nga lang, please. Baba mo na lang yung mansion mo kaninang binaba. Sige na, SAP natin. Hindi ko na makita, wala na, hindi ko na nahabol. Ayan, si Foodcares. Ayan, may galab shoutout sa'yo. Punta ko yung, bahay mo. Bukas yan. Sino yan? Huwag mo dito yan. Ayan, Foodcares. Ayan, may harang. Ay, Sir Mot-Mot, please, baba mo yung mansion mo. Ayan, pasuyo tayo guys, ating nakapin. Ayan, sis G. 1 minute and 32 seconds na nakaplay ang video mo. 11 minutes and 44 seconds ang video mo, sis G. Ayan, playing pa rin. Ayan, Foodcares still playing your video. Ayan. Mot-Mot, nasaan na yung mansion mo? Welcome, sisi ko. Ayan. Wala si Mot-Mot. Si Muti narito. Ganon din naman yon. Inalis ko lang yung ikaw naman. Sige na, baba mo na yung mansion mo. Susunod natin dito kay Yan, bigla shout out sa nandyan, sa lahat ng nandyan, sa 6 million in the house na nandyan, sa mga silent viewers ko na hindi kumikibo dyan sa ibaba. Yan, maraming salamat.
Di na tuloy binaba ni Sir Motmot yung kanyang ano. Dan connect sa nakapin. Ayan. Ne, pakisuyuan mo nga yung aso. Sawayin mo nga. Ayan, Yen. Sunod kita dito, Yen. Ne, pakisaway mo nga yung aso, please. Yan, si Choco. Ganda ng video na Oo nga. Ayan, oh. Oh. Pakisaway naman please. Minor, pakisaway yung aso. Alisin mo kasi dyan. Kaya nga inalis ko yan dyan Ayan, playing pa rin ang iyong video ni Siski. Ayan. Sir Motmot, anong oras ang live mo? Ayan, may harang Siski ang iyong video. Tapusin natin yung harang para sa ekonomiya. Tama ba nun, Siski? Bukas mga 7 AM. Ayan, a-attend ako sa live mo bukas Motmot. Huwag mo ko iwanan Baka mamaya, iwanan mo na naman ako. Inugat ako na kaikintay sa'yo nung nag-live ka. Umattend ako, umakit ako. Tapos loading na lang ng loading yung cellphone mo. Wala ng tao. Katok ako ng katok, tao po. Tao po, wala ng tao. Napakasaway naman ng alaga ko. Ayan. Wala na si Putkers, may lip lang siya. Ayan, full watch na ang iyong video, Putkers. Ayan. Sino ba dyan? Motmot, baba mo na yung mansion mo. Sasabit dito. Ayan, thumbs up dan. Hinatid ko yung pusa ko sa school. Yan, punta ko na yung mansion mo, Sir Motmot. Dito ako sa iyong mansion. Go to channel na lang kita. Ayan, Siski, mahaba ang iyong harang pa din. Yan, dito ako sa premiere, Sir Motmot. Sa iyong video, sa iyong mansion, yan. Ayan, Sis Jackie, thank you so much sa pag-stay mo sa aking live. Maraming salamat, Sisi, sa support mo sa channel ni Bicolana. Yan, Miguel, shout out. Yan. Walang man, Siski. Teka nga, sandali lang. At tignan ko lang yung aso ko. Yan, sinaway ko lang yung aking alaga. Sobrang kulit. Ayan, playing pa rin ang iyong video, Sir Motmot. Ayan, Druba, mega love shout out. Ito si Druba, masipag to Ayan, ipin natin siya.
Ayan, Sir Mike, thank you so much. Ayan, maraming salamat sa pag-stay sa aking live. Ayan, harang pa rin si Ski. Kanina to, 2,270 na yan, mga ayuda ng mga dati ko friend. Kaso ito si Lolo hindi pa nakontento sa ibang saging, pati saging ko. Pati saging ko pinakialaman. Bakit kasi yung saging mo hindi mo itago? Mot-mot, yung saging mo, ito sasabihin ko sa iyo ha. Ang saging mo kasi itago mo sa tamang lalagyan. Balutin mo ng maayos para hindi makita ng iba. Ngayon at kinuha, nag-i-emote ka dyan. Ayan, no problem sisi ko, ayan. Ayan, playing na again yung video mo. Wala, tapos na yung ads, ayan, playing again. Pag hindi mo talaga tinago yung banana mo na yan, mauubos yan. Tapos ayaw mo pang kinatambayan ka namin sa live mo, hindi ko alam kung anong meron. Nagla-live ka, hating gabi. May nagsumbong, siguro ho. Sino kaya? Yen. May nagsumbong daw kay Lolo kung saan nakalagay ang saging ni saging ni Motmot. Ay, Nanay Owa, maraming salamat po Nanay Owa sa pag-stay sa aking live. Thank you so much Nanay Owa. Ayan, Sir Motmot. Still playing ang iyong video. Yan, 3 minutes and 21 seconds na naka-play. Yan, maraming salamat sa 9 million in the house na nandyan. Sa silent viewers po, maraming salamat. Sobrang init. Hello Mel, may galap shout out. Thank you so much Mel. Nakatambay lang po ako. Yan, maraming salamat Nanay Owa. Nanay Owa, san si Melo, namit ko sa live mo po. Si Melo, ano ba yon? Ba't tinahanap mo? Hindi ka pa talaga. Yan, hello everyone from Mel Peña. Maraming salamat Mel sa patamsak. Ayan, thank you so much. Ayan, Sir Motmot, tapos na ang iyong video. Pang 69 tamsak para sa iyo, Sir Motmot. Ayan, may kalap shout out sa lahat. Si Smell, may kalap shout out from G-Shop. Ayan, puntaan ko si Michelle. Hindi ko pa na-play si Michelle. Nasaan na si Yen? Ayun. Ayan, hindi ito ang main channel ni Yen. Okay lang. Busy yata si Yen. Dito na lang ako mag-play sa Playing ka pa, Mel. Break na kami. Playing ka pa, Mel. Break na kami. Hi po, Sir Mike. Ayan, sabi ni Mel Peña. Ayan, Yen. Dito ako sa halo-halo mo, Yen. Halo-halo po tayo kasi wala yung main channel mo, Yen. Mamaya pag-play kita uli doon. Ayan, 2 minutes and 59 seconds, Yen. Ayan. Yan, maraming salamat sa nandyan. Ayan, si Ski. Playing pa rin ang iyong video. May ads again, si Ski. Pangkape. Ayan si Yen Smith TV. Ayan, ipag-play kita ulit yan mamaya. Play na kita dun sa isang channel mo yan. Ayan. Pagkatapos nito, ipag-play kita dyan ulit sa aming channel mo. Naka-play kayo ni Mel at Bicolana. Uy, thank you so much, Sir Motmot. Ayan, maraming salamat sa iyo. Hello, motivational. Anong pinag-play mo? Sabi niya, Mel, siya si Sir Motmot. Bagong pangalan niya.
Ay, pagkasarap naman ang halo-halo ni Yen. Ayan, si On Viral TV, thank you so much sa pag-isip mo sa aking live. Ayan, baba kayo ng Mel, baba ka ng bahay mo, Mel. Isabit natin. Sir Mike, thank you so much. Mel, baba ka ng bahay mo. Isabit natin. Ayan, Sis G. Ayan, playing pa rin ang iyong video. Ayan. Puntahan ko mamaya yung JMB mo, Sis G. Ipag-play kita doon. Yan, pasensya na kayo sa mga words ni Bicolana, ganyan kasi ang Bicol, mga ibang, may mga words na marami na kakaiba. Wait, excuse me. Kakaibang, kakaibang salita. Sana all play. Sir Mike, huwag ka mag-alala, pag-play kita ulit mamaya. Na-play na kita kanina. Ipag-play din kita ulit mamaya. Ayan, Jen, malapit na matapos ang iyong halo-halo. Nainggit tuloy ako bigla dito, Jen, sa halo-halo mo na to. Ayan, malapit nang matapos ang video ni Sis G. Puntahan ko naman mamaya yung JMB mo, Sis G. Tapusin ko lang yon. Nag-iba na bahay ko, host. Bakit? Multimel. Ayan. Sir, on viral, done po sa'yo kanina. Sabi ni JMB Channel. Ayan. On Viral TV, nandyan ka pa. Ayan, pakisuklian na lang yung mga dumikit sa'yo, ha, please. Ayan, si Shen, patapos na ang iyong video sa halo-halo. Ayan. Pang 22 thumbs up, Miss Shen. Yan, puntahan ko yung mail mo, Yen. Mike Lagalag. Madam G-Share, may kalab shoutout po from Mike Lagalag. Yan, may kalab shoutout po sa lahat from Mot-Mot. Alam ko nandito na yung mail ni Yen. Kinoment na niya. Michelle, ito. Ayan, nandito na ako, Michelle, sa iyong main channel. Yan, ito napanood ko na to. Hanap na lang ako yan ng iba. Para mag-ikot sa Mall of Asia. Dito na lang ako yan sa tara na mag-ikot sa Mall of Asia. Ayan. May harang yan. At malapit na matapos, Sis G, ang iyong video. Ayan, Sir Mike. Play kita ulit pagkatapos ni si Shen. Napakakulit talaga ng alaga ko. Makulit din yung amo. Sabi ko, Sir Mike, may kalab shout out, Pastilan. Ang sipi ko nito, muntik pa maging Nike yung name mo. Aray ko. Sisti, pampalit na yan. Ayan, Sisti, tapos na yung video mo. Ayan. Puntahan ko si JMB. Natawa ko sa Pastilan. Yan, thumbs up, Sisti. Ayan, dito po sa KJMB. Hanap ako nang hindi ko pa na-play dito, Sis G. Ayan, dito na lang ako sa going home from enrollment, Sis G. Dito sa KJMB, ayan, playing na. Ayan, playing pa rin ang iyong video, Miss Shen. Sir Mike, isunod kita dito.
Ma'am JMB, may galap shout out. Ayan. Sir Yulak, baba ka ng bahay mo. Ayan, walang anuman siski. Ayan, playing pa rin Ma'am Yen ang iyong video. Ayan, Sir Yulak, baba ka ng mansyon. Sir Yulak. Ayan, may galap shout out sa 9 people in the house. Nandyan, may galap shout out sa inyo. Ayan, tapos na. Siski, medyo short video lang pala yon. Pag-play pa kita ng isa dito sa iyong ayan pa. Thumbs up kan sa iyo. Yan, dito ako sa lunch time, Siski, sa JMB. Ayan, harang. Ay, wala pa sis, kasi nakalimutan ko, maga ako nakatulog kagabi, mamaya promise. Add ko na siya doon mamaya. Nung sinend mo sa akin, nakalimutan ko, may ginawa ako. Pagbalik ko, ganyan si Bicolana, makakalimutin na. Lalo pag maraming ginagawa. Mamaya promise, pagkatapos ko mag-live, hanapin ko yung kanyang pangalan. Ayan, maraming salamat sa mga naka-stay pa dyan sa aking live. Thank you so much. Ayan, Jen, playing pa rin ang iyong video. Ayan, Sir Mike, susunod kita dito kay Michelle. Inikot ko na nga para hindi ka, pag pumapasok, hindi ka na nahihirapan. Ayan. Sabit natin si Sir Yulak. Ayan, Sir Yulak, puntahan kita ulit din. Isunod kita dito kay Sis KMB. Bisitahin ko ulit ang bahay mo. Ayan, tapos na si Ski ang iyong video. Napunta na ako dito sa kanino na ba tong channel na to. Ayan, maraming salamat si Ski. Thumbs up gan for you sis. Ayan. Sir Mike, dito na ako sa mo. Dito na ako sa mansyon mo, Sir Mike. Ayan, malapit na matapos, Ma'am Yen, ang iyong video. Ayan. Oops, mali na pindot. Ano ba yan? Ayan, dito ako, Sir Mike. Sa kain tayo kalagalag. Ayan, balaw ulam. Ba, masarap yun Sir Mike. Ayan, playing po ang iyong video, Sir Mike. Ayan, welcome, sisi ko. Walang problema. Ayan, sis Ken. Tapos na ang iyong video. Ayan, pang 76 thumbs up sa'yo, Ma'am Yen. Ayan, maraming salamat. Dito naman ako. Puntahan ko si Sir Yulak. Sir Motmot, host, maliit pa house ko. Ano gusto mo, Sir Motmot? Magpapadeliver ba ako ng ng hollow block or ano? Ano ba ipapadeliver ko? Para lumaki yung mansyon mo. Hollow block pa, simento? Ayan, Sir Yulak, nandito ako sa mansyon mong Ay, napanood ko na to kanina. Pero okay lang, sige. Yun na ipinlay ko lang yung sinabi binaba mong bahay, Sir Yulak, ayan. Doon ko naman ito pinlay kanina sa isang phone ko.
Ayan, Sir Mike. Parang ang sarap ng kain ni Sir Mike. Ayan, Sir Mike, mag-aya ka naman. Ayan. Life of Joy. Ayan, nagalat shout out sa iyo. Oops. Dito ka nga. Yan, diyan ka tumambay. Yan, favorite ko rin yung balaw na yan, ano, Sir Mike. Thank you po, Ma'am Gisha from Sir Yula. Ayan, playing pa rin, Sir Yula, ang iyong video. Ayan, malapit na matapos. Kanino tong, ano ba to? Ano ba yung sabi niya? Support po si Chef Diego, bago pa lang po ng channel niya. Ayan, Sir Mike, tapos na po ang iyong video. Ayan. Pang 29 thumbs up. Maraming salamat, Sir Mike. Ano na bang nangyari? Sino ba yung mga ano na yan? Ayan. Ano ba yan, Mot? Sino ba yung ano ba yan? This message is, ano ba yan? Mot. Yan, sa mga hindi pa nakadikit dyan kay Sir Yulak, pasuyo naman. Mot. Ayan, Sir Yulak, playing pa rin ang iyong video. Ayan. Puntahan ko ulit si Mami Tess kasi nag-promise ako kanina na ipag-play ko siya ulit ng isang video pa. Wait lang. Ayan, patapos na Sir Yulak yung video mo. Yan, may jacket na yan. Di niya kitang ko na. Wait lang. Mami Tess, where are you? Kasi isa lang na po sa kanya kanina. Nawala si Mami Tess. Puntahan ko na nga lang. Go to channel ko na nga lang si Mami Tess. Ayan, nag-love shout out, Sir Yula. From Mot. Ayan, Ma'am Jackie, thank you so much.
Yan, kaninong alagad na naman tong kay, kay Sandrex Martin. Sa'yo ba to, Mot-Mot? Ayan, Life Joy. Ayan, Life of Joy. Mega love shout out. Thank you so much for coming, my friend. Ayan, maraming salamat. Ayan. Oh, baby pa nga yung bahay mo. Wait lang, ano ba tong cellphone ko? Ayaw makisama. Yan, nandito ako sa bahay mo, Life of Joy. No Ayan. power. Ubos ang kalaban. Ayan. Ayan. Playing ang iyong video. Okay lang. Friend mo ba siya? No power. Ayan. Baby pa rin house ko po. Gusto mong patandain ko yung house mo, Sir Mot-Mot? Low power. Okay lang, Sis Jackie. Maraming salamat, sis. Thank you so much sa pagtambay sa live ko. Maraming salamat. Low power. Anong nangyari? Na-unpin ko ba yung Aba, kung ano-ano na napipindot ko. Yan guys, pasuyo naman. Dikita natin yan si Life of Joy. Kanyang friend daw yan. Yan. Low power. Yan, thank you so much, Sis Chi. Maraming salamat sa pag-stay sa live ko. Maraming salamat. Low power. Palobat na yata ang aking mic. Yan, maraming salamat, Sir Yulak. Nag-love shout out. Low power. Ayan, Sir Yulak, dan po, 3 video, di ako nag-comment. Isa kasi may comment na ako doon. Ayan, maraming salamat, Sis Chi. Ayan, Sir Yulak, dan nara si Sis Chi sa 3 video mo. I-add kita mamaya, Sir Yulak, promise. Nakalimutan ko talaga kagabi. Low power. Hanapin ko nga si Mami Tess. Saka
Kasi Tita Tati pala, hindi ko yata na ano kanina. Ay, hindi, na-play ko pala si Tita Tati kanina. Yan, reviewin ko nga. Low tower. Yung mga hindi ko pa napuntahan, reviewin ko nga. Si Mel, napag-play ko na din si Mel. Napag-play ko ba si Mel? Wala? Oo, na-play ko pala si Tita Tati kanina. But, ayan. Dito na lang ako. Ayan, one banana for you, ano? Life of Joy. Ayudahan kita dito sa ano, sa second channel ko para sa friend mo. Ayan. Thank you so much sa pagsilip mo sa aking live. Maraming salamat. I-review ko lang guys yung aking ano, yung mga hindi ko pa napuntahan, yung mga hindi ko pa nasilip, review ko lang. Hello Nanay Owa. Mel, naipag-play ba kita kanina, Mel? Palagay ko parang hindi pa si Mel yata, hindi ko pa na-play kanina. Sige Mel, puntaan ko yung bahay mo, Mel. Ayan, nalobat yung aking ano, nalobat yung binawian ako ng charger. Nalobat yung aking mic. Ayan, nandito ko Mel sa ano mo, sa bagong upload. Ayan Mel, playing na ang iyong video. Ayan, 4 minutes and 8 seconds. Ayan. Hello sis Jackie, thank you so much. Nanay Owa, maraming salamat po Nanay Owa. Kain lang po kayo dyan. Yan, nalobat yung kaya tinanggal ko na, ano para namatay na yung aking mic. Ang galing ni Mel magawa ng ano oh. Mel, ito ba yung nasunog? Ano ba tawag dito? Yung binake mo na ano? Ano ba tawag dito, Mel? Yung sinend mo sa akin na nasunog. Ayan. Maya-maya mag-e-end na tayo, guys. Play ko lang yung video ni ano ni Mel. Ayan, Michelle, maraming salamat sa suporta. Sis Jackie, Sis G, maraming salamat sa inyo. Si Sir Motmot nawawala na. Ano ulam Nanay Owa?
video mo, Mel. Ayan. Yan, maraming salamat, Sir Yulak, sa iyong pag-stay sa aking live. Sir Yulak, ano pala? Tignan ko na yung FB mo. Sinend pala sa akin ni Sis G kagabi. Tingnan ko nga. Dami kong tawa tuloy. Tatawa talaga ako sa iyo pag bumabanat ka. Ano ba to? Makulit ka kasi. Ayan tuloy. Ayaw sa comment mo. Ano ba yun? Tawa ako dun Ano ba yun? Ba't nandito ako sa ano ba yung minamaritis mo dito, Mot? Sobrang naman ni Mami Perly sending support comments ka. Wala akong class. Tignan ko nga yung ano ba yung pangalan nung channel, ay ano nga pangalan nung Sir Yulak, ano nga yung mo? Ay to, Michael. Kain tayo. Ulam ko balaw. Balaw pa. Balaw din ang ulam mo. Di ba sino ba may ulam kanina? Si Sir Mike yun Balaw din ang ulam mo. Ano daw? Ayan, Sir Mike, hanapin ko yung mo. Sir Yula, hanapin ko yung iyong guardia. Ano ba? Anong pilido niya? Guardia ba to? Michael. Michael screenshot. Naku, wala, hindi ko makita. Teka, oops, baka mali lang ako ng spelling. Sir Mike, guarda. Guarda ba to? Guarda. Ito na siguro. Ito yata yun. Ayan. Hindi, ma'am. Peña, Buhol po. Ayan. Taga saan ka, Sir Yula? Sir Yulak, ito po ba yung mo? Sir Yulak, nandyan ka pa? Ito po ba yung FB account mo? Ayan, Mel. Dana yung video mo, Mel. Thumbs up ka. Ayan. Ayan, LRT boy. May glove shoutout. Sir Yulak, ito po ba yon? Sir Yulak. Ayan, guys. Sino pa ba? Sis G. Nandiyan ka pa ba? Ito ba yung niya? Wala yata si Sir Yulak na. Motivation kala ko po sa
Venus kayo. Ayan. Buhol ako, Ma'am Melpeña. Ano ba? Buhol ako, Ma'am Melpeña, doon sa lugar ng mga gwapo. Seryola, ito po ba yung FB account mo? Ayan, pa-comment naman, Seryola, kung ito nga. Opo, ma'am. Ayan, okay. Ayan, ano po ako sa inyo, magme-message po ako sa inyo. Ayan. Nag-message po ako sa inyo, Sir Yula. Add ko po kayo sa ano. Michael. Yan, okay na, Sir Yulak, na-add na kita. Namimisak, ano ba yan? Opo, ma'am, yan, FB ko, Yulak, ano ba? Ayan, na-add na kita, Sir Yulak, sa GC. Ayan, maraming salamat guys. Ayan, magsa-shoutout na tayo. Na tayo mag-e-end na. Ayan, thank you so much, Sis G. Maraming salamat. Wait lang. Ating pasalamatan ng mga ating naging bisita. Ayan, mega-love shout out sa lahat. Maraming salamat. Once again, maraming salamat kay Sis G-Shop, kay Mananay Owa, kay Mel Peña, kay Sir Yula, kay Sir Mike Lagalag, kay Sir Arthur, kay Sis Jackie. Ayan, sila, ano tag dito, LRT boy, nahuli ka ng dating. Nanay Owa, maraming salamat kay Ma'am Astrid at syempre kay Mami Tess, kay Ma'am Yen, kay Sir Motmot na sobrang napaka-supportive kahit na medyo magulo yan sa GC, sa live, pero napaka-supportive niyan. Maraming salamat sa iyo, Sir Motmot. At kay Sulit Mix TV, thank you so much. Kay JMB, kay Ate Yen Mix Vlog, kay On Viral TV, ayan, kanino pa nga ba, sino pa nga ba, wala na, basta hindi ko na may sesa, basta maraming salamat sa inyo guys. Ayan, nag-erase ng message si Sir Yula, ano kaya ang nilalaman nun? Nakita ko. Ayan. Yes, Madam Host. Ayan. Sir Motmot, maraming salamat sa iyo ah. Ayan. Maraming salamat. Kita-kits tayo naman sa live ni si Shen. Ayan. Maraming salamat din Sir Yulak sa suporta mo sa channel ni Bicolana. Ayan. Maraming salamat Sir Motmot. Thank you once again. Especially sa pag-play mo sa aking playlist. Ayan, maraming salamat Sir Motmot.
Dahil pinagpi-play mo kaming dalawa ni Mel. Hindi ko pa nga pala naya-update yung aking hindi nagpupunta yung anak ko, hindi ko alam kung paano gawin ko dun, kung paano gawin yung sa aking YouTube studio ko. Hindi ko makita tuloy yung total ng watch hour ko. Sabi ni Michelle kailangan daw i-update. Di ba bukas ka pa mag-end? Mag-end na ako. Magla-live si Michelle ng 8. Tama ba? Ay, oo, 8. Para mapahinga pa ng konti yung aking Hindi ko pala mapapakita yung aking, kasi hindi ko makita yung total ng WH ko, kasi hindi ko ma-open yung aking tawag dito, yung YouTube studio ko. Ang sabi ni Sis Shen, kailangan ko daw i-update sa sa computer. Ayan, si Riola ka, na-add na kita sa GC, ha? Yes, maya pa mag-live mga 11 PM. Nagpapaparlor si Bishen, nagpapaparlor siya. Ay, Sir Motmot. Ano pala, mayroon ako itatanong sa'yo. Sis Jackie, maraming salamat. Maraming salamat sa suporta. Ayan, may galap shoutout sa lahat ng sumusuporta sa aking channel. Sa lahat ng mga nagpi-play ng video ko, maraming salamat sa inyo. Sir Motmot, meron ako itatanong sa'yo pala about dun sa ko mamaya. PM kita mamaya. About dun sa ko. Sa ano ba tawag dito? Sa YouTube studio ba yon tawag doon? Ayan. Alam ko matalino ka eh. Wala kasi yung anak ko eh. Ayan si Shen. See you sa yung live. Ayan guys, maraming salamat. Once again, thank you so much. Mag-end na tayo. Thank you so much kay. Mag-love shout out sa lahat. Sa lahat ng sumuporta sa aking channel, sa lahat ng nag-stay sa live ko ngayon. Thank you so much sa inyo guys. Maraming salamat. Sis Jackie, kailan pala live mo, Sis Jack? Hindi ko na-tsempohan ang live mo, Sis Jackie. Hindi pa ako nakasupport sa sa live mo. Anong oras ka nagla-live, Sis Jack? Kasi minsan kasi pag nagno-notify sa cellphone ko, hindi ko napapansin. Wala po ako exact time ng live ko, sis. Ay, ganun ba? Sige, di bale. Baka matsempohan ko mag-notify sa aking cellphone. Okay? Mag-end na ako guys. Once again, thank you so much. Nasa work po kasi buong araw ko. Okay. Parang pagka na lang siguro free time ka saka ka nakapag-live, Ayan, maraming salamat sa inyo lahat guys. Bye-bye. Thank you so much. Ayan, mega love shout out sa lahat. I love you all and God bless you all. Bye-bye guys!